Abot sa 45 concrete artificial reefs ang pinakawalan 2 kilometro mula sa dalampasigan ng Lingayen noong Marso 7 bilang bahagi ng paglulunsad ng Lingayen Fish Sanctuary na parte ng Abig Pangasinan program ni Gobernador Amado Pogi I. Espino III. Katuwang ang Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ng lokal na pamahalaan ng Lingayen. Layunin ng proyekto na mapagyaman ang lamang dagat sa pamamagitan ng concrete artificial reefs na magsisilbing bahay at pangingitlogan ng mga isda. Bilang kinatawan ni Gobernador Espino, sinabi ni Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Rudin Luchinvar Oro na target ng pamahalang palalawigan na malagyan ng concrete artificial reefs ang lahat ng mga baybayin na nasa loob ng probinsya. At layunin ng ating butihing gobernador na lahat po ng ating coastal municipalities here in the province of Pangasinan ay magkakaroon ng isang credible solution para po sa economic relief, lalong-lalo na po itong artificial reefs na ilalagay po sa coastal waters. Alam niyo po, si Governor Pogi, hindi po siya naglulunsad na proyekto na para lamang sa pangkasalukuyan, kundi iniisip niya kung ano yung magiging epekto lalong-lalo na po sa mga anak po ninyo at anak ng mga anak po ninyo. Yung kinabukasan po ng probinsya ng Pangasinan ay lagi pong nasa puso niya at nasa isip niya, kaya po meron po tayong proyektong ganito. Nauna nang naglagay ng 45 concrete artificial reefs sa baybayin ng Agno noong nakaraang taon ang pamahalaang panlalawigan. Ang concrete artificial reefs ay makapagpapalakas ng marine ecosystem, makapagbibigay ng karagdagang pangkabuhayan sa mga residente at inaasahan na makapanghihikayat ng mas maraming turista dahil sa posibilidad na gawing diving area ang lugar. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat si Lingayen Mayor Leopoldo Batawil kay Gobernador Espino dahil sa pagsasakatuparan ng proyekto. Nagpapasalamat ako sa ating mahal na Governor Amado Pogi Espino III. Siya ang nakaisip nito, itong mga artificial reefs na ito. Para malaman po ninyo, mga kababayan, ito na yung tried and tested and proven formula para lalong dumami ang isda diyan sa karagatan. Kasabay ng aktibidad ay ang pagpapasinayan ng watchtower sa lugar bilang karagdagang seguridad para sa mga turista. Naglaan ang LGU Lingayen ng rescue boat na itatalaga sa watchtower upang gamitin sa pagresponde sa mga insidente. Nanguna sa MOA signing ng Fish Sanctuary at pagpapasinayan ng watchtower si PDRRMO Chief Oro na kinatawan ni Gobernador Espino. Kasama sina BIFAR Region 1 Director Rosario Segondina Gerlan, Pangasinan Fishery Officer in Charge Mary Ann Salomon at Lingayen Mayor Batawil. Kaugnay nito, 40 lokal na mangingisda ang magiging bantay dagat at benepisyaryo ng cash for work ng lalawigan. Sila ang magpapanatili ng kalinisan sa mga bahagi ng artificial reef. Dumalo rin sa programa sila Philippine Coast Guard Pangasinan Station Commander Mark Theodore Valencia, Pangasinan Maritime Police Station Chief Denny Torres at ilang mga lokal na opisyal. Lynette Iris Paed para sa Capital News TV.